Life of D! Today, ang i-unbox ko ay Apple products na in-order ko online. Dahil di naman ako nakakalabas, lahat ng transactions ko ay online. At simulan natin sa Apple Watch Series 6. In-order ko to from Breeze Authentics. Thank you, Ate Cam! Hindi ko sure kung sino sa tanda sa aming dalawa, pero gusto niya ay siya. Ang tawag sa kanya ay Ate Cam. Kung nakita niyo itong eco bag na to, eco bag? Zip bag? Zip bag! Itong zip bag na to, yan. Breeze Authentics. Ito na! Ako! Excited na! Excited na! Itong gamit ko for the past years ay Apple Watch Series 3. 42mm yung size ng face niya. Nag-order din ako from Apple Store ng bands. Dati iniisip ko, paano kaya ako order ng mga bands from the US tapos de-deliver na lang sa bahay? Kasi hindi ako nakapunta sa mga Apple stores dito sa Pilipinas. Tapos, yung gusto kong color, which is plum, hindi ko alam kung available na. Or kung kailan magkakaroon dito sa atin. So, nag-try ako na umorder from the Apple Store sa cellphone. Sa cellphone, sorry. Ang gamit ng Apple Store papunta sa Pilipinas ay DHL. Shipped siya from Singapore. Ayan. Tapos, matatrack nyo yung order nyo sa loob ng app mismo. So, petix ka na lang, gibig sa bahay, tapos, voila! Andiyan na yung items mo. Magdodormal na si Kuya. Sobra excited na ako! This is it! Ay! Okay. Hindi ko alam saan magsisimula. Nanood ako ng unboxing ng iba, pero iba kapag katapat mo na siya. Iba kapag kaharap mo na siya. Yung pinapangarap mo. Wow! Okay, pakita naman. Ganyan. We have the watch here and the band here. Ta-da! Pink sand and rose gold na 44mm. And yung na-purchase ko sa Apple Store ay this one and bands. Bakit marami kong plum bands? Para sa akin, itong isa para sa Series 5 ni Hubby. At ito, para kay Series 5 din ni Hubby. And let's begin. Tada! Hi! Oh, ang cute! Kasi ang huling in-unbox ko ay Series 3 lang. So, hindi ko alam na may ganito na pala. Oh, cute! On. Okay. And syempre, the accessories, yung charger. And next. Pero sorry, gusto kong unahin yung plum. This is it. Plum, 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 plum. Ay, ano ba? Plum, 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 plum. Yeah!
pawisan ako. Tara, gawin natin ginawa rin model. Yes, this is the baliktad. Okay. Oh my gosh. Ang ganda. Let's do this. Goodbye, Apple Watch Series 3. Goodbye. Okay, let's open it. Open it. Oh. And ito naman ang itsura niya with the black one. Okay, ito na. Yeah! Hindi naman bagong shade yung pink sand, pero bago tong watch ko. So, ay, iba! Is legit! Yes! At itry natin yung green. Okay, ano sa tingin nyo guys? Are you team cyprus green? Team plum? Or pink sand? Let me know in the comments and click like and subscribe for more videos. Thank you for watching!